Diba? bilis natin kumain eh. 5 minutes lang, maubos na natin yung pagkain natin. Pero hindi natin alam, merong anim na bad effects pala ang sobrang bilis na pagkain. Tingnan natin ano tong anim na bad effects ha, para bagal-bagalan natin yung kain natin. Number 1 bad effect, mas tataba tayo. We will gain weight. Mas mataas ang risk na tumaba Siyempre, kung sobrang bilis yung pagkain mo, hindi mo na ganun malasahan eh. ba? Diba? At Tsaka, ang problema kasi, yung pagiging busog natin, kailangan natin ng mga 20 minutes bagong maramdaman ng utak natin at yan natin na busog na tayo. Kaya pag sobrang bilis ang kinakain natin for the first 15 minutes, kahit ano, pwede mo kainin, hindi ka pa mabubusog. Tapos, pag ang bilis mo kumain, magugutom ka pa afterwards. Kaya it takes 20 minutes para yung brain mag-signal sa atin na busog na tayo. Second problem, higher risk for insulin resistance na pwede magdulot ng diabetes. ba diba? Yung pagkain ng mabilis kasi talaga, syempre, mas marami makakain mo, puro carbohydrates. Nakita nila sa pag-aaral yung mga taong fast eaters, 2.5 times sila more likely magkaroon ng diabetes. Diba? So, bukod sa overweight, magkaka-diabetes pa. Number 3 problema sa fast eaters. Hindi lang diabetes, meron tinatawag na metabolic syndrome. Ang metabolic syndrome, parang tsapsuy na to ng mga sakit. Anong mga sakit kasama sa metabolic syndrome? Overweight, mataas cholesterol heart disease, high blood, diabetes. Yung limang yan, kasama yan sa metabolic syndrome. Nakita nila yung mga tao may metabolic syndrome, karamihan sila mabilis kumain. Tapos tumataas pa rin yung bad cholesterol nila at lumalaki yung waistline dahil nga sobrang bilis. Number four problem, ito nararamdaman nyo ito, di ba? Pag ang bilis natin kumain, hindi tayo matunawan. Sasakit ang tiyan natin, hindi matunawan, parang ang bigat-bigat, parang hindi siya mag-absorb maigi hindi mo nakagat maigi, di ba? Kaya nahirapan yung tiyan mo. Tapos pag fast eater, nakita nila to itong mga gastroenterologists, sinilip nila yung tiyan ng tao. May ginawa silang pag-aaral sa Korea, 10,000 patients. Yung mabilis kumain, may gas-gas ang sikmura. Meron silang erosive gastritis, yung iba may ulcer, may pamamaga ng stomach lining yung mabilis kumain. Kumpara sa mabagal kumain. Bakit? Siyempre, pag ang bilis mo kumain, mas matagal yung pagkain. ba? Diba? Ang dami mo kinain. Ang tagal ng pagkain sa tiyan. Di gawa ng gawa ng asido yung tiyan natin. Hindi pag ganun katunaw. ba? Diba? Nilunok mo na ng nilunok. So, mas matagal yung asid sa tiyan. Ito, one possible reason. Kaya, nagkakaroon nito mga ulcer at erosive gastritis. Para hindi sa makita ang tiyan. Yung iba pa natatai. Ah. Pag masyado mabilis kumain, mas natatai sila. Number five problem. Sa mabilis kumain. Nako, delikado po to. Ito, pwede makamatay. Choking. Nabulunan. Kaya nga, tip nga natin, inom muna na konting tubig, di ba? Lalo na kung kakain kayo ng suman. Puto, di ba? Malagkit. Di ba? Tapos, hindi, hindi, kayo minom ng tubig, magbabara yan. Mapapansin nyo, ha? Ah, pag kayo ng kakaedad, pag bata kayo, bira kayo mag -choking. Pero pag edad 50, 60, pataas, mabilis na mag-choke. Bakit? Una-una, yung laway natin, hindi na ganun karami. More dry mouth, more... Kaya pagkain, natutuyo, nababarahan tayo dito. Kaya kailangan minum mo na konting tubig para madulas-dulas, mabasa-basa yung lalamunan bago kakain dahan -da. Lalo na yung unang lunok, yun ang delikado. Okay? drink water before eating. Number six problem. Pag mabilis kumain, less satisfaction. Hindi ka masaya. Di ba tapos na ba? Kumain na ba? Gutom pa ako. Gusto ko pa kumain ulit. Paano? Ang bilis eh. Di diba, Fast eaters, feeling nila yung kinain nila parang... Hmm. Sayang eh. Sayang yung binili mong karne. Ang mahal ng pagkabili mo o yung gulay, napakamahal. Ang bilis mo lang kakainin. Dapat dahan-dahan ini-enjoy yung pagkain, di ba? Kaya yung mabilis kumain, gusto pa nila kumain ulit kasi hindi nila naramdaman, hindi na-absorb, hindi pa natanggap ng utak nila. Meron tayong mga gandang tips para medyo mag-slow down tayo sa pagkain. ano? Tips to slow down. Number one, pwede uminom ng tubig, di ba? Inom ng maraming tubig. Pag maraming tubig ininom, syempre may kain, may tubig makakapahinga, mag-slow down, tsaka medyo mas busog ka. Second, deliberately isipin mo na ngunguyain ko dahan-dahan. ba? Diba? Sabi nga 20 times eh. Dahan-dahan ng nguya. ba? Diba? Wag din sobrang lakas. Delikado magnguya ng malakas, lalo na kung baka, baboy, at titigas ng buto, mababali ipin mo. Pag may edad na, ang bilis na machip. Ang bilis machip yung ipin natin. Punta pa tayo dentista, mahal pa. So, chew thoroughly, dahan-dahan. Tapos, piliin yung high-fiber foods tu tulad ng fruits and vegetables. Siyempre, mas high-fiber, mas, ma mas hindi ka makakain masyado mabilis eh. Yung mga mansanas, di ba? O maraming lettuce, mapipilitan ka magbagal-bagal. Tsaka, siyempre, mo, piliin mo healthy foods. Tapos, take smaller bites. Konti-konti. Especially sa dessert. Ako, mahilig din ako sa chocolate. Kaya lang, nakakataba eh. Kaya pagkakain ka minsan ng brownie. O, oh, ba? Diba? Brownie. Mahilig tayo sa brownie. Yung maliit lang kunin mo. Imbis na isang peraso, gawin mo lang kalahati. Eh. Tapos maliliit lang talaga na kutsara. Kasi pag napansin ko, ha, pag kinain mo siya konting-konti, mas tumatagal eh. Parang naloloko mo yung utak mo na, ah, ang dami ko na kinain. Paano? Ang dami mo kinuha eh. Puro ka smaller bite eh ba? Diba? Isip ng utak mo naka 20 times na siya pero ang lit-lit lang nakain mo. So hindi ka masyado tataba. Kaysa kung kinain mo agad, nilunok mo agad, hindi mo nalasahan, sayang, 'di ba? Hindi mo nalasahan, hindi nalugi ka pa. Next, put your fork down o kutsara, 'wag agad tuloy-tuloy, 'di ba? Para walang katapusan. Tapos, pwede rin deliberately delay your food. Diba, so, minsan, okay, let's say, may sabaw muna. O, di, pahinga muna after a few minutes, yung next after a few minutes. di ba So, pag mas matagal, ang inahabol mo yung 20 minutes. Eh, dapat nga daw 20 minutes ang pagkain. Para pag 20 minutes, busog ka na. Doon pa lang magsasabi ang utak mo, ay, may laman na siya, busog na o. Next, uh, huwag ka rin kakain na gutom na gutom. Pag ginutom mo sarili mo talaga, mawawala ka sa tamang Uh, pag-iisip, talaga mapapakain ka ng marami no And lastly, practice mindful eating. Meron kaya mindful eating. Focus ka doon sa pagkain mo, di ba, kumakain. So, focus ka, tingin ka lang doon para mas malasahan mo, mas ma-enjoy mo, para yung ginastos mo sa pagbili, hindi sayang. Actually, maganda itong mga tip, pampapayat yan. Lalo na sa mga nagkakaedad, di tayo pwede kumain masyado marami. So, mas pa konti-konti nilang kinakain para hindi tayo magkaroon itong mga sakit, obesity, diabetes, heart disease, at yung mga sakit pa sa tiyan. Sana nakatulong itong video para bagalan nyo ang inyong pagkain. God bless po.